Ay mga kalinga, papunta tayo kila Disgay ngayon kasi may nagmarites po sa atin na lakas daw nung iyak ni Disgay. Di daw nila alam kung anong nangyari at ngayon po pupuntahan po natin sila. Tara po. Yan po yung pandisan. Gustuhan kaya ito ni Disgay, Kuya Joel? Ay, sarap-sarap pati ang ano nito. Sigurado yan. Mapakapi pati ito. Pintuan na malupit. Marites na naman po kila Disgay. Ito na po. Toing to. Yan po, andito tayo kila Disgay. Yan. Oy, Cedric. Good morning. Oh, may tiles na. Naka-tiles na. Hindi. Tinasan nyo? Ay, good morning, Sir Alvin. Dating Tinanggal may ko ano. Sir Alvin, may tiles kami, mayaman kami, Kaya, Sir ano, Alvin. may dala ako. Ano yun, Sir Alvin? Bless. Oh, bless. May dala ako. Wow! Mamahawan talaga. Salamat, Sir Alvin. God bless. Dali. Mamahaw, Sir Alvin. Ito ang pamahawan mo. Oh. Kape na po kayo, Sir Alvin? Oh, tama, Sir Alvin, ang pamahawan. Oh. Yan, walang tinapay. Oh, tinapay. Ay, Oh. nagpapamahaw pa ano? Mabango at mainit-init pa, Sir Alvin. Salamat. Pandesal. Oo, pandesal. Sarap na timplang kape, Sir Alvin. Tama, Sir Alvin, mamahaw tayo. Tama. Masarap, opa. Kuan na, kay Sir Alvin. Salamat po, Sir Alvin. Dua, oh. Kuan, dua sarap pa. Yan. Ito pa si sarap ko pang Naka-uniform. anak. Ano pa? Ang dami mong anak, ano? Magluto ka pa naman. Nagluto ako, Sir Alvin, carbonara, Sir Alvin. Binigay ni Mami Joy. Hindi ako marunong ka. Carbonara po. Iwan ko kung masarap yan o hindi. Pero para sa akin, Oo. Sir Alvin, ako nagluto. Masarap. Masarap yan. Ikaw ang nagluto. Mami rin ay maano tayo. Ay, gusto Mm. nila. Good morning. Dati na pala itong tiles. Kala ko Ayun, ngayon Sir lang. Alvin, may tiles yan na nilagyan ko ng format kasi Sino nag-tiles niyan? malamig si Drake, Ah, Sir si Alvin. Drake. Napulot ang mga Oo. bata dati nagsisiminto dito. Tiglagay niya si Drake. Cute, ano? Ay, yung ano, Sir Alvin. Turuin mo yan. Ang ganda Tigtanggal ko na tingnan. Sir Alvin yung floor mat kasi po napasok ang tubig na ano sa loob yung floor mat. Ah, oo. Mababasa, mabaho baga yun, Sir Mm. Alvin. Kaya tanggal ko na. Malinis baga, Sir Alvin. Mm. Palang floor mat. Oo nga. Maganda ano, Sir Alvin. Maganda na baga, oh. Maganda nga. Kaso yung Magandang nakuha, tingnan. nakuha namin tiles, Sir Alvin, unti. Kaya di Oo. nasakop ang lahat na tig ano, ninapulot ang mga batang tiles. Sabi ko, ay mabuti pa, masiminto si Kuya si Drake mo. Ilalagay ang tiles dito para maganda. Dito na lang Kuya sa loob. Joel, oo nga ni. Mm. Yaon na po, Sir Alvin, si Mamoy na. Oo. Wala ka Andun puti, na. dalian mo na puti. Alas 8 nga pala. Mabilis ang timpla ni Masarap. Cedric. Ang ganda, ang galing na pati maglakad ni Cedric na. Ayun nga ni Sir Alvin. Masarap pati, Sir Alvin, ang ano mo. Oh. Oo, masarap. Malambot. Mm. Mamulong na tayo. Bubuksan ko, Sir Alvin. ang ilaw. Ang cute po ng bahay nila, oh. Ayan. Para Madaming Para decoration. ano yung nakita kong vlog nun sa Sir Alvin, hindi makita ang kagandahan ko. Walang ilaw ngayon. Wala lang yung ilaw, Sir Alvin. Oo. Ang dami na namin gamit, ano, Sir Alvin? Madami na nga. Oo, ayun, kahon ni Mami Joy. Nilagay ko dito, Sir Alvin. At pag nilagay ko sa higaan nila puti, nilaruan, nagtatarago, nasisira ang kahon. Di nasa taas. Sayang ito, Sir Alvin. Ano, maganda pating kahon nga una niya sa taas. Ang Tama yan. daming gamit, Sir Alvin. Oo. Naalala mo yung unang vlog, ano? Yung nga, yung kagamit-gamit, ano. Kaya yung Sir Alvin. Unang vlog. Pinapanood namin yung Sir Alvin, part yun namin. Ay, nakakaawa Oo. ko palang gila. Walang kulay. Ano, walang kulay? Kulay. Ano, Sir Alvin, talagang brown lang ang paligid. Tapos, mata na ang Ayun, nakamata natin si Kylie. gusto na yun. Nahanap ko dun sa vlog mo, Sir Alvin, kahapon na. Ay, oo. Sabi siya po yun. Taga-hinipaan daw siya. Hindi paan. Mabait si ate. Mabait man yun. Say ko si Sir Alvin, ginagaya niya yung ano, yung Amerikanong ano. Ano yun? Social experiment.
Maganda yung Sir Alvin kasi doon mo malalaman kung sino yung taong mabuti. Ano Sir Alvin Oh, yun? ano na yan? Ay may pasalubong si Sir Alvin. Ano, Nakakasumangot to. kakagising lang po yan ang lalagon niya pag nagigising. May salubong Nakasimangot. si Sir Alvin. Aborito niya pati ini Sir Alvin. Ayaw siya, mabait, kinuha maano man yan. Ay, may Tinapay. hawak na agad si ano. Pamahawan, ang swerte-swerte mo. Nagupit na naman pati ata. Hindi man Sir Alvin. Ah. Gugupitan ko naman, mahaba naman ang bangs niya. Oh. Para hindi natutusok ang... Napangit ah. Oh, nagaling na ito Sir Alvin. Oo nga, mataba-taba na naman. Mataba-taba na. Pera bati. May ganun ba ka? Pera bati. Pera bati. Ang naini Sir Alvin, ang gatas kain ay Junior 1 Plus. Babe brand. Ay, kaya. 1 Plus na Wow. at karong taon na siya Sir Alvin. Lebron Junior 1 Plus. Oo, Sir Alvin. Kaya Tas- pala nag-ano siya, Eh, yo, nag-ano Sir din siya. Alvin. Malaki yung ano niya. Nag-ano ko, nasabi ko, nagkakalaman-laman si Bibi. Tapos ginalabaran ko siya, Sir Alvin, nahawakan ko dito. Sabi ko, Oo, nagkakalaman importante talaga yung ano, may, Oo, may gatas pa. Ano. May gatas siya, Sir Alvin. Iba din pala ang didi ng mama, ano, Sir Alvin. Tapos pag in-applyan mo siyang, ano, gatas. Ano talaga siya. Taba. Maganda na tutulong-tulong yung ano gatas. Bago ang speaker mo nga. Eh, yung nagbili si Cedric, Sir Alvin, ng nagdala. Maganda ang Oo, speaker. napatugtog kami dito, Sir Alvin. Malaki-laki na At din. na ito, nagkakatulog ito, Sir Alvin, pag sa Lord ang tugtog. Ay, ang galing. Ano, Oo, ang Sir galing sa Alvin. worship, Yan, pero sa worship. Ano? ang tugtog mi, Sir Alvin, hanggang magtulog kami gabi. Yan, pero may tugtog mi. Abo niya, Sir Alvin, mga rap, naririndi siya. Gusto Nag-iyak niya. yan si Radin. Nag-iyak. This guy. Bakit? Yung cellphone. Bakit? Bakit Ay, nag-iyak? putol na sa iyo, Sir Alvin. Ay, yung ano? Yung nagulungan ng truck yung cellphone mo? Sir, alo, si Bakit Mama. magka nagulungan yun? Anong nangyari? Yun sa tricycle si Radin. Nahulog sa tricycle. Tapos, Kala yung kuha mo baga sa loob. Ay butas yung gato. Oo. Doon pa. Butas yung ano ng tricycle? Oo. Nahulog. Tapos sakto. Nadali ng truck. Oh. dahil Tawag yun, Sir inaway-away ko yung Sir Alvin. Inaway-away Dahil naman dapat. sadya. Dapat inaway-away yung ano may-ari ng tricycle. Ay, Man si hindi. Radin. Hindi man sadya. Oh, Kulay ut. Ano na yung nag-8 yun? Nagano na nga. Yung Oo. ano, palibasa, Pasensya na naipit po. naman siya. Ninangwing kanya. Sabi ko pati kay Cedric. Mm. Lado ka, hindi natin yan. Kay Oo. Ninangwing yan. Mag-iyak ka pala talaga. Oo, grabe si Malakas iyak yung ko. iyak mo. Iyo, sabi ng mga tao kung naano nada ako si Sir Alvin. Oh, Oo, narinig ng sabi kapit ng mga bahay. tao, Iyak mo. oo, na paano na daw ako at grabe ang iyak ko. Sabi ko, kay Ninangwing yan, naarog ako Sir Alvin ka to. Bako mo yan, sabi ko, hindi mo yan, hindi yan sa atin. Gamit Sir Alvin, pag gamit kasi iniisip ko, hindi sa amin. Pag pera, nagagastos man Sir Alvin, kaya mga gamit na, sabi ko, hindi na yung cellphone, darawin mo sa pag-aalis mo. Sabi ko, yung cellphone niya ang dalahin niya pag-aalis. Tigdara. Tapos ito Sir Alvin, ngayon, madating yung order niyang, kisa kain tinperd. Wala man ako cellphone. Saka kasurang maray. Ano? Oo nga ni Sir Alvin, nga dating yun sa Shopee, nag-order yan, tinanggal yung tinperd, ma-order da siya. Tapos ngayon mismo madating, anong lalo? Oo. wala din, man na tayo si Derek, kaya impermitibong. Dapat check niya Sir Alvin. Mag-aaway kami todo por sa Oo. Butas pala yung tricycle. consumption. Grabe nga. Pero ngayon, kamove on ka na? Dahil pa si Alvin, nasusura pa din ako. Parang kamove on. Oo, Guys, salamat. Salamat, Cedric. Yan si Kajuel po. Nandyan, oh. Ay, Kuya Joel, may kape. Ay, oo. Oo, di ba? Naamoy ko na yung kape, malayo pala. Kaya nga sabi ko nga Ay po sir. Oo. Sige, salamat. Sabi ko pati. Uy, maliwanag. Hi, Des. Kala ko umaga na dito. Ay, Wow. umaga na Parang talaga. may napansin ako parang nilagyan ng Ito matagal na. Sige, sige. Sa inyo yan. Hindi, sa atin to lang. Saan ba ang alin ba yung ano? O, Ay, dito. ito pa sir. Ah, alin. Sabi Salamat. ko, habi ka nag-test yata kayo.
Matagal na yung Tinanggal niya yung ano, Pati- floor mat. Sabi ko pati Yung Sir kurupit, Alvin, ano? hindi natin yung gamit. Kaya iniingatan. Oo, Di gaan. niya, ulit-ulit man siya. Pati yung ano, cellphone na ano. Sabi niya, hindi ko man sinasadya. Sabi ko, Oo. pintak sa ibo. Ang guton ako Oo. man Sir Alvin. Tapos, naisip ko tulo si Ninang Wing. Hala, pasensya na po Ninang Wing. Ikaw magpasensya ka kayo. Sinabi niya na mas mahalaga pa yan sa'yo? Grabe ka din tayo. Hindi, iniingat-ingatan ko yung Sir Alvin. Tapos, dapat cellphone niya ang gagamitin niya kung masaan siya. Kung masira, di sisihin niya sarili niya. Hindi yung cellphone. Aram ko, mahal-mahal lang ano ni Ninang Wing dumambili. Tapos, nakakaipin. sa atin lahat yan. Sige na, naman na. Si Balo nindo. Grabe pala yung iyak. Iyo, Sir Alvin, akala nga nun ni Ate Lala na suntok na daw ako at grabe yung iyak ko. Dahil ko man sinasabi Sir Alvin, nasira yung cellphone ko. Ngayon, masasaaraman na nila. Kaya grabe ang iyak ko Sir Alvin. Grabe, tapos nag-iiyak ako. Nag-iiyak na din ito at naaawa. Ay, Nag-iiyak Ay, ako. tutoy. Nag-iiyak na din siya Sir Alvin at naaawa sa ako. Sabi niya na ano na daw ako, dahil man ako nagigirong. Si Baby Kylie nag-iyak. Oo, malungkot. Pinupunasan Sir Alvin ang luha ako, tapos pinapalo niya si Papa niya. Ay siya, ang galing ano. Maraot makahiling. Abo maglalapit Sir Alvin. Nakakaintindi, ano? na. Tapos sabi na ano nga ako Sir Alvin naman at pinupunasan si luha. Sabi ko, taas luha. Ako ni luha, tapos pinupunasan na. Grabe talaga na bigla ako. Ay, pagsabi araw ko ay Ang cute man pala ni Kylie, ano? 1 year old, marunong anong na. sasabihin ni Ninang? Anong sasabihin? Hindi mo Wala daw kayong sadya. Ayan, patong wala. ulan. Sadya na Sir Alvin. Alin yung kape mo, kuya? Ha? Ayan, alin kape mo? Ito? Grabe. Ninang, yung pasensya na. Ika ang nagsusuri. Sabi ko, hindi ka sa akin magsuri kay Ninang Wing. Wala kayong pa. Magsuri ka doon. Chat Malakas. man na kami dun. Nag-chat Nag-chat man na daw. Nasusupog ako. Naku. Yan. Ikaw magsuri. Ano man lang, hindi man yung sadya. Ang mahirap yung sinadya, ano? Oo, Sir Alvin. Hindi, ulit-ulit may sila dahil mandasin ng sadya. Sabi ko, di, anak akong cellphone. Buti nakachat na ako kay Sir Alvin nung bago ako nasa tricycle na po ako. Tapos yung mabayad na po ako sa tricycle. Pag hilag, nasama yung cellphone. Basag. Oo, Nahulog din hindi sa na Kuya tricycle. Joel. Tiko-tiko na nga ni. Gulungan ng truck. Maaayos. Kay Kuya Joel na wala. Wala. Wala ang cellphone. Oh, pero nakabalik naman. Pagbayad pa ako. Ay, iya. Pabuya ata. Pabuya Pabuya. kasi Magkano yung kasal- ano ko yan? 1,000 dapat ang sabi ko 500 na lang po ang pera ko dito. Ay, naikit. Oh, Hindi, nawala, nahulog sa ano. Ay, na- nakuha. Tinawag. May nga sumagot. Kasi, Yung kala ko, galing kay Sir Alvin. oh, yun nga. Yun yung nawala. Yun, yung Nakabalik nawala, naman. Nakabalik naman. Ay buti, sayang talaga yun. Ay, grabe nga. Habang naghahatid ako ng mga bata, talagang sabi ko, Lord, kailangan ko na po. Ganun, buti naman. Kaya sabi ko, Sir Alvin, pag nag-alis siya, papanood ko siya makukontak. Yung pala ang nawala, yung galing kay Sir Alvin. Puti nakabalik man. Nakabalik. Wow. Nakaano din Dito, nila. ano, Sir Alvin, na magpayong ha? Ay, wala pahil na. naman, dede. Lumunta pa ito, Sir Alvin, galing kay Ninang Lani. Wala pati pasok. Walang pasok. Payong. May Isang payong. sila. Wait na, may isko na. Ang kurupit. Yung mga bag nindo, Sir Alvin, na binili, Ay, kaso si Kalbotig para tripan. Nag-aaway Tinanggal sila. niya. Tinanggal na, hihila na, tatastas. Ang cute ng ano no, ng Oo, yan. Nag-school na. Tara na. May balong na kamo. Buti wala kang pasok. buti na lang ano. May exam ba kaya? May exam sila. May exam nga sila. Pangarap din si Calvo, kaya makapasok yan. Oo nga, masipag nga si Calvo. Ano? Ay, dahil sinabi mo, pag nag-ahit si Mamut, dahil si Alvin, pinracticean mo. Tama ka man, mag-ahit na Iyo, lang gani. si Mamaya. Naganon pati na Alvin, napaka-cute. Iyo nga. Hello, yung cellphone, Sir Alvin, baka magalitan.
may comment dyan, hala kasi. Ikaw, si Drake, hala. Cedric, oh. Nabasa pa tapos Sir Alvin mga comments. Ano man yun? Ikaw, kasi si Drake po ang anuhin nyo po. Bako po, hindi po ako. Yung may-ari ng tricycle. Butas Hindi. yung tricycle. Kasi si Drake, at di niya man tinitignan-tignan. Hindi naman daw Hindi man sadya. yun. Wala mang kasalanan tricycle no. Ako man talaga yung At ano, basta mo lang hinugot, parang ganun. Ako talaga pag mababa ang mga Waldas. hindi waldas. Ano? Waldas kung maghiro. Maggalaw. Ay, inda. Pag dating-dating si Sir Alvin, walang girong-girong. Sabi ko, nano ka? Sabi ko, nano ka? Pinakita yung cellphone. Eh yun, grabe si Iyak ko, Sir Alvin, sabi. Grabe talaga, Sir Alvin. Nagwaw, gusto ko na magwara. Nasusura, naiinis talaga ako, Sir Alvin. Tapos sabi ng mga kapitbahay, mga tao, paglabas ko, ano ka? Chismusa na eh. Chismusa na ano da ako, Sir Alvin, kung na paano na daa ako. Sabi ko, wala. Makalakas talaga yung iyak ko, Sir Alvin. At naiinis akong maray ay. Sabi ko hindi yun sa atin kanina. Ayun, nalala. Wala ka na tuloy, Cedric. Yung pala yung ano, yung pala yung rason kung bakit nag-ano ka. Nagpara iyak ka ng malakas. Oo, malakas talaga, Sir Alvin. Malakas talaga si iyak ko. Nasusura ako ay. Itiro, hanggang ngayon, Sir Alvin, nasusura pa din ako sa iya. Dahil ako nauulian ta. Nasira na nga si cellphone ko. Ipagagabi na aalala ko yung cellphone ko, Sir Alvin. At doon ako nakakapag-cellphone ng maayos kasi wala ka nang gawa. Higa-higa na, relax. At talagang Tapos siya, nagsiselfone ako, nakanganga, Sir Alvin. Tapos kinukuha ko yung cellphone niya, yan, deserve mo. Ikaw, hindi ka mag-cellphone, kala mo. Ikaw yung nagsiselfone. Eyo, ako, kala mo ha. Tapos pag nakiki-online ako, sabi ko pa online ako, mabilis. Sabi ko, kawasa ka kung hindi Mabilis. Mabilis ang bigay. Oo, paira mo kung ayaw mong mabudyak, Sir Alvin. Ang daw galit-galit. Mara. Saga ni Nang Wing, masuri na po. Magsuri ka kay Ninang Wing. Alam mo, nagsuri. Pag nagkatrabaho si Cedric, ano na Iyo, yan? babayaran niya daasay ko. Tinitherapy ka pa, dahil ka pa nga ni makatrabaho. may mga ano na baga, oo. Eh, yung nga ni. Oo, may mga buto-buto na. Ini, Sir Alvin, nag-ano na ano. lakas na yung labi Malakas na ang ano, na ano. tunog. Kamusta pala yung pag-therapy mo nung nakaraan? Ayos mo yung ito lang po sir. Ayos mo po sir. Ano lang dati din. Dati lang. Nadagdagan yung bend niya? Oo. Pero inassist po ako ni Ma'am Ashley dun sa Oo. kasama niyang lalaki. Wala po sa Ma'am Ashley nag-uwi. Inano ka, ano, nagdagdag yung bend o ano? Parang hindi lang sir yung ano lang, parang lagitok nila ang Pag ano nga, Tingnan na daw natin ang lakad mo, Cedric. Tingnan natin kung ano. Doon ka mo magmumula. pag straight Tapos ka na, malapit ay hindi ka. ka pa straight, bago malayo pa. Pag napa-straight mo na yan. Pero ang laki ng pinagbago, Sir Alvin. Pero ang ganda. Pero maano na siya ngayon sir Alvin, maalwan ng ilakad. Maano na yun. Maganda na siya. Pero pag nagpantay na, Kulang lang siya sa bend, ano, kulang lang siya doon sa Kasi pag-bend. yung ano, Oo, Sir yung Alvin. pagbibend dito hindi man na paparehas nito. Kaya medyo ano po. Pero Pero, ano- papantayan sa lakad. Papantay siya sa ano talaga. Hindi ko lang di po alam po yan. Maganda Kasi ano. parang nag-exit siya eh. Pero ayos man, Sir Alvin, kahit araw ka yan, ano, makakalakad na siya. Lakad na nga, ano, Sir Alvin, laki ng pinagbago simulat na operahan Kisa mo. nung Kaya maraming salamat po kay Ninang Lani at Ninong Rini po sa lahat po nag-sponsor na nag-utot po. Si Kylie. Nag-utot, Sir Kala ko si Alvin. this guy nag-utot. Hindi, Ah, nag-utot. Nakakatawa baga pag nautot ang Ay, yung ano, no? Sir Ang Alvin. baby, ano? Oo, tatanggalan ko na yung diaper. Baka- Hindi man nagtayo, Sir Alvin. Kaya, Ano na ngayon, at ngayon pag nabihis ako, nakatayo na ako. Di tulad nun, pag nabihis ako, nakaupo ako. Kasi di ko na ididiin. Ang malaking may ano bagay talaga, na may yung ano. improvement talaga. Pero yung Ngayon ano po yung yun. sabi niya. Ngayon po yun maano, mapaunaga po baga ko sa Rally, pa-check up. Ngayon po ako ngayon po yun mabigay ng form, yung Oo. papel na sinasabi niya. Papakita ko sa doktor. Mm. Iaano niya daw po kung
tutuloy pa ba o dito na lang sa bahay. Mas maganda sana kung sa bahay na lang, Oo. ano, Para medyo si Radin kasi makales, ano. makaano din sa pagbayad. Tuturuan niya man daw po ako. Pero yung 100% na i-bend, nakabend na talaga siya, ano daw, kaya ba daw yun o ano? Hindi ko lang po natanong. Taanin ko po mamaya. Ay, itong natitikop na ano, Sir Arvin. Yung, Ayaw, yan, Sir yung Radin, talagang, tatanungin ko mamaya. Oo. Kung kayang itiko. mm. Haloy-haloy. Sige mamaya, Sama kami. nasama kami. Maraming salamat Ay, po. ano ka po? Kay Ninang May ko lang Nani. po ano. Nandito Mm. na siya. Pero sabi niya po, Martis man to. Mm. Hindi ko po pala kayo nasabihan si Alvin na Hindi. mabalik tayo ngayon. Buti paano mo po nalaman? Nag-chat ka po kay Nagtanong Joe. ako. Kay Sir Arvin. Mm. May nakaka-chat ako kahit wala na si Pag nakikita ko yung cellphone ko, Sir Alvin, naiiyak. Anong ginagawa niya para mabawasan yung init ng ulo Wala! mo? Naalis yan, Sir Alvin. Ano? Para may para may Naalis yan, Sir Ay, Alvin. kala ko nakis. Naalis Kala ko yan. hindi. Ang pag ako Tiyaya ka nabunga mo. Sir Alvin, mabunga nga ako. Naalis na yan. Nasusura na ako. Habo niyang makipagbunga nga, Sir Alvin ay. Mm. Nasusura Hirap talaga kang ako. karaban si Alvin. Mm. Matibay ba? Ganun na talaga yun, no? Nasusura ako. Nasida. Tanggal talaga ang lahat ng bisyo mo, ano? Yan. Panday ko yung binigyan Sir Alvin. Dati Sir Alvin yung ano dito Juba. Nay. Nay. Piso. Nay kaayo mga barkada niya. Mm. Ngayon hindi na Sir Alvin. Lalo na may Yung mga anak. kasama niya Oo. na ano, nakikita ko. Yung mga ano, lagi na may daladalang alak, Yung mga tambay. yung mga tropa mo. Yan, dahil na siya Sir Alvin nakikisama. Na ano na nga ni siya, iba na siya kisa doon sa dati. Mm. Adik. Ay kami talaga nun, pag kami nagkapira ay picnic, irinuma, halo-halo, pati iniinom. Mm. Tsaka sayang din yung Pag- pera. Oo. Tsaka may Ngayon hindi na siya Pag na malakas pa, ganun man. Pag malalakas pa kasi, pag naubusan to, trabaho. trabaho. Pag tanda, walang ipon. Oo. Hindi, Oo. yun nga kagandahan sa inyo, bata pa kayo, naisip nyo na yan. Naano nyo na yan. Ipon-ipon. Oo. Kasi bata pa kayo, wala pa yata kayong 20. May 20 ka? Ako, Mm, 20 na si Sir. Senior na ako pa, Malapit na Joel. ako. Ilang taon ka na? Mm. 26. 21 na ako ngayong April. si 76 ka. 26 na. Senior na ako, kuya. Yun ang kagandahan bata. Kaya ang lalakbay nyo, tapos natututo na kayo sa mga buhay, ng hirap. Iyo, o. pagtiritinda, Mas madali na kayong pag-ipon-ipon, ano, pag natututo na talaga kayo sa ano kasi ang hirap talagang mabuhay, ang hirap pero kayo lalo na kakilala pa kayo sa Panginoon. Oo, yan. Yun ang pinaka-the best, no? Yan talaga, Sir Alvin, ang makakatulong sa inyo, Sir Alvin. Yun ang the best. Kung wala ganun. kang kapit sa Panginoon, wala din. Wala. Ano Totoo din yan. Oo. Nakakakuha tayo kahit yung wisdom, nakakakuha tayo ng mga matatamang pag-iisip, tamang puso na para kaya the best talaga. Yun Cedric na ano yung mga gawain mong kumbaga dati, naisip mo pa yung mga ano, di ba, parang pangit. Oo, ang pangit na ano. Ibig sabihin niya, nagmamature na talaga Ang kayo. isip, Yun. yan. Pag Kasi pag tumatanda, may pamilya ka na, huwag ka na magpipilit binata. oo. Dapat hindi ka nagpamilya. Kung magpipiling ka Pwede binata. naman na kapag kunwari, ano lang, one time, ano lang, yung isang, ano lang, yung may talagang, May okasyon. Na, ano, Araw oo. ka nung may okasyon. Pwede mag Pwede naman siya kasi, ano, relax hindi tayo naman. sa Alvin. Pero Pag walang yung kasama- araw-araw, yung mga, ay, Bago pa kang hindi, no? pensyonado. Wag ka na muna mag-asawa, yun talaga. Kung gusto Ito mong mga gano'n, iba, oo. yung may ibang, ang iba dyan, ano, may asawa na. Iinom-inom. Yun nga, yun ang Pero mahirap. si Papa Sir Alvin, kahit nainom yun, may pagkain kami. Kaya naman lasing mas yun, may maganda. dala yun, bigas. Oh. Yun ang maganda. Nagiinom pero ano, Hindi napapabayaan hindi ang pamilya napapabayaan. sa pagkain. Minsan kasi yung mga ano napapabayaan ano, panay inom lang, panay ay kala nila talaga nang ano pa pag nagkakaroon sila ng amats, inaaway pa yung asawa ano. Mm. Yun ang mahirap. Pero kahit na kasi pag nagiinom ka, maano ba gayon malapit sa sakit? Ayun, Sir Alvin. Mapapabaya mo pa rin yung pamilya mo pag nagkasakit ka. Pagdating ng Kahit pagtanda. kahit mabait. Mm-mm.
Kaya, Huwag na tayo mag-inom. Iyon ang dabis doon. Ang dabis doon. Kape na lang ang inumin natin. Kape na lang, Yan. at saka tubig. Ano, Sir Alvin? Oo. Tubig. May soft drinks na pala kayo dito? Eyo, may Nung ano yan kuya, sinood namin bagong taon. Ay magpapasko na. Yung mga soft drinks na pala. Yung magbigay po Soft ba kasi drinks ka, ano, Kuya sini ng lani ng Ako hindi ako na, bihira ako. Yan, binili Pag niya. tumanda ka na talaga, puro ano ka. Eyo. Anong oras pala tayo mapunta? Ngayon na? Wala man po sinabi si ma'am ano. Kung ano oras. Wala po sinabi siya. Basta sabi Wala. ko ano eh. Mamaya na lang po, chat na lang po natin. Masarap yung asukal na galing sa ano, Sir Alvin. Doon sa ano? Ah, galing sa Greece? Oo. Oo. Ginagamit mo na po, Sir Alvin. Tapos itong lawler. Flower na. Ayun, Yung nanalo, mga Sir mga Alvin. pinipitas lang, ano? Nagmatimpla ako, Sir Alvin. Tapos itong kape ni Mami Joy, ay napasabi ko, ay salamat. Lagi akong pag tuwing timpla ko, naiisip ko sino Mahal yung nagbibigay. dahon na yun. Oo nga ni Di Sir ba Alvin. yung ilang pirasong dahon lang nun, magkano na? Oo. Piso. Ano, Hmm. di. Piso, 3 dahon. Ano pa, punit-punit. Punit-punit pa. Ano. Sa kanya Bis, po, buo nga ni, ang ganda nga ni. Sabi ko, ang ganda nga ng dahon na ini buo-buo. Lauri. Di ba dahon lang yun ng paminta na sinabi? Hindi ko alam. Parang hindi ano, sabi dahon daw yun ng paminta. yun nga iniisip ko. Hindi ano man, kaya di Anong man yung dahon dahon. yan? Di yung dahon ng sinasama lang siya sa paminta. Yung Ano dahon. kaya yun? Parang para bang ano? Laurel. Bay. Bay, bay tree. May wala dito na gano'n. Hindi ko alam. Yung ano, Pinapatuyo or inaano yun. Sige, at Tinapay daw. maano na kami. Si this guy, Doon, mapaalam muna kami mga kalingap sa vlog at lowbat na. Ayan mga kalingap at mapa-therapy ulit si Cedric. Ayan. At ito po mga kalingap. At bukas mapunta pong Naga si Cedric para magpa-check up at magpa-x-ray. So ito Cedric at bigay ko yung yung pang therapy galing ito pang therapy galing yan kay Kuya Rene. Ninong Rene po. Yan. At additional na yan dun sa pang check up. Ito para sa pag check up bukas. Ayan. Bali 4,000 lahat. Apo, sir. Ayan. At sige po mga kalingap. Salamat po kay Ninong Rene sa pag-aano po ng pag-check up po. Pero usually almost talaga si Kuya Rene talaga yung main sponsor natin sa medication ni Cedric. Maraming salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin, at syempre sa channel ng ama ng Kalingap, Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab, at sa miss ko din po kay Ma'am Buena. Salamat po and God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait,
good morning. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya. Sa mga video niya, simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga kalingap, good morning po. And today po mga Yan si kalingap, siya ang kaibigan nyo, palagi malalapitan nyo.